Po, 36 na daycare pupils po nahandugan ng sorpresa mula po sa IFM Dagupan at RMN Foundation para po sa ating Maria Corina feeding program. Para sa detalye po ng good news na yan, ikwento mo, Idol Tita Ronnie. Ngiti at kasiyahan ang bumungad sa team ng 104.7 Ifm Dagupan habang dahang-dahang ipinapasok ang mga sorpresa para sa 36 na mag-aaral ng daycare center sa Barangay Manabago, Calasiao. Nawahagi ang IFM Dagupan ng mga kagamitang pang-skwela, hygiene products, gaya ng Shield Bath Soap, unique toothpaste at fortified rice. Kasama rin sa isinagawa ang Maria Corina feeding program kung saan inihandog ng Barangay Manabago ang mainit-init na lugaw na may itlog para sa mga bata, kanilang mga magulang at iba pang bisita. Samantala, nagbakitang gilas naman ng mga bata sa pamagitan ng kanilang masiglang pag-awit at pagsayaw sa pangunguna ng kanilang guro na si Ginang Lorena. Ang makabuluhang araw na ito ay naglalayo maghatid ng saya at inspirasyon at magsilbing patunay na malasakit ng IFM Dagupan sa komunidad sa ngalan ng serbisyo publiko. Naging matagumpay naman ang nasabing aktibidad sa tulong ng RMN Foundation, ACS Manufacturing Corporation, Marigold Bookstore, Barangay Manabago sa pamumuno ni Punong Barangay Troy Angelo Conte at ng kanyang mga konsihan, Maria Corina Canoe Feeding Program at ng inyong Idol FM 104.7 IFM Dagupan. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.